In today's video, magko-color ako ng hair from blonde to black hair. Yes, gusto ko na ulit mag-black kasi low maintenance. And, ayun, gusto ko lang mag-glow up. Char! Glow up! So, ayun, nag-invite pala ako ng magkukulay ng hair ko. So, tawagin natin si Miss Heart. Miss Heart, come here! Oh, Miss Heart. Lagyan na natin ng naturalizer ang buhok ni Madam. Gagamitin namin pang color sa buhok is yung Light Strong Hairfix. This is not sponsored. Buy one take ko na siya sa Shopee. So, link below sa mga gusto bumili ng black. Parang aso sa sasakyan. Yung nasa unahan ng jeep. Ano gagawin ko dito? Yes. So yun na! Yes. It includes 60 ml colorant, 60 ml developer, 10 ml hair conditioner. That's right. Ayan, so let's get started. Let's get it on. So, rin kami ng gagamitin namin sa Shopee. So, meron siyang bow. CR. Tapos meron na siyang apron na kasama. Confetti. Ano ba ito? Ito yung gagamitin sa buhok. Plastic labo. O, gaganon mo. Plastic labo. Yun pala Tapos, yun. ito, may headset siyang kasama. Merong clip, hair clip. Isang pair ng gloves. Utensils. Utensils. Hindi, ano siya? Meron Mga siyang brushes. Yan, Ayan. guys. Oh, dyan si Carlo. So ano ba? Ready na yan? Parang hindi. Ang ganda ng hair ko ngayon. Oo nga. Hindi ko alam. Ayaw niya magpakulay. Hindi ko alam kung bakit gusto mong pakulayin, pero ang ganda talaga. Para siyang alam mo Huwag yung... natin ito lang. Huh? Huwag natin ito lang. It's up to you. So, andito na tayo. So, Papalayin na natin. bumaba naman na rin yung kulay niya. At saka, may new hair color. oo. Gusto ko na magbagong buhay. Hapa? Oh. Kulo. Yan, naglalagay na siya ng gloves at hindi niya maipasok pang boga. Ang hirap Laki ng kasi kamay. na nibago yung kamay ko. Bakit? Pag kasi ako nagkukulay sa sa probinsya, panggamas na gloves. Grabe siya. Baka parang familiar sa akin yan. Baby. Oh, so, di ba pag ganun pathology white? Ito pang demonyo to eh. Charis. Uy! Uy! Minus 10! Ano ba yan? So, ilagay na natin yung cheese, mayonnaise. Paano siya malalaman na okay na? So, ang gagawin natin is papatikim natin. Kailan na talaga? Yeah. Okay. So, saan tayo mag-start? Sa ulo? So, dito tayo sa ilalim muna mag-a-apply. Oo, siguro ganito mo. Ano ba trabaho nga-apply natin? Ayan, ganito. Parang masyadong makapal pa kami. Makapal pa. Bakit parang trabaho mo to? Kaya paano? Ang kapal ang hair ko. Yan. Paano? Okay na yan, Mas. Mas hard. Mess hard. Yan. Abo, may pa-hair ko lang. Ay, ang ganda na, madam. Okay na yan. Sige na. Vintage design. Oh, very Style. vintage. Okay. Oh, ito na. Ah! Nararamdaman mo ba ang Oh aking my pagkakataon? gosh. Oh my God, ang bilis niya kumulay. Really? Yeah. I'm not kidding. I'm not kidding. Oo nga, Binika. Very professional siya. Nakalimutan niya ilagay ito. Mag-headset ka muna. Oo. Headset. Ang tigas ng headset. Mag-headset muna baga. Ayan, nakalimutan ng Ayan, headset. mag-headset ni muna Madam. si Madam. Ayan, Madam. Ang ganda na ng hair niya, Madam. Sure ka dyan. Ayan, so babawas ulit tayo dito sa taas. Sakit ba ko? Sorry. Parang may galit siya. Ay, hindi naman. Hindi ka na makakauwi ng Mindoro ng buhay.
Iiwan ko kaya tong bangs, no? Pwede naman. Mukhang tayo. Ay, sorry. Depende sa'yo. Ayan, so almost done na kami, guys. And nagkukulay naman siya ng black. Hindi siya naging green. Charot. Mapaitid mo na naman si Kuya Jen. Baka parang baligtad, no? Bakit? Ito ata. Oo, ano? Ano? Ano ba? Ganito ba siya? Lamas, sorry naman. Ano ba tayo pakit? Yan. Nakaganyan lang ba siya? Hindi siya ginagawa. Nagano ba? Ano yung pakit? Meron yan. Baka parang hindi naman ako professional. Ano yung papagupit? Kaya pala sabi ko. Kapos! Para saan pa to? Ulitin natin, oh. Angat mo. Ayun. Nalagyan na ata. Yung ano lang. Ano ba, ipupush na natin? Push mo na yan? Naka-block naman ako. Katanga-tanga yung professional mong ano eh. Ayos ko lang kasi tinapos ko dito. Bakla. Pag-apron pa tayo, nalagyan din naman ako. So, inaubos na natin siya. Mukha nakabalo. Ayan. So, wait lang natin siya ng mga 10 minutes na lang kasi Kanina pa kami dito. oo. Tsaka, conect agad naman yung kanina. Kamusta naman this part? Ito yung gagamitin namin. Kasama siya. Hairfix conditioner. Dalawa siya kasi nga buy one take one. I'm so excited. Ano, lagyan ko dito ng ano? Akalanin ko yan. Ito na ito ha. Ang galing mo talaga yan. Hayop. Hayop. Lagkit! Oh my God! What happened to you? Butas! Ba't may paglab ka, Bebs? Pero naalagay yung kamay. Oh my gosh, Beb. Unprofessional talaga itong ginawa natin. Hold up, tell me what the hold up is. I'm a little spoiled, I'll be the first to admit it. I'm not used to laying low about my feelings. Tell the world or write a book when I'm finished. I should thank your mama, yeah. Look at what she made. Thank you, Miss Har. You're welcome. Sobrang puti-muti ng lalo. Parang hindi naman. From blonde to black. Ayan, black na black talaga siya. Jet black. Thank you so much, guys, for watching. And sa mga nagustuhan yung video na to, please don't forget to like and share this video to your friends. And don't forget to subscribe on our channel. Yeah, subscribe nyo dyan. And comment down below, guys, kung nagustuhan nyo yung hair ko or ano yung mas bagay sa akin, blonde or black. Bye! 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 O, diba? Pumuti na ako sa'yo. What's it like inside your